So welcome back to my channel. So in today's video, I will be unboxing the iPhone that I got sa Shopee. I only got this for only 1,600 pesos and today I will be unboxing it for you. And also, if you haven't already, please do like this video, subscribe to my channel and click the bell button beside the subscribe button so you will notify whenever I upload. So you will notify whenever I upload a new video. So without further ado, let's go! So bali unbox ko na siya. Na-check ko na rin siya kung gusto natin ma-check kung phone talaga yung nasa loob niya. Kaya in-open ko na kanina. So in the box, meron siyang kasama yung adapter niya. Yung cable para sa charging. Ito yung mismong phone niya. Check mo natin yung sa box. Tapos meron siyang kasamang SIM ejector. Tapos yung mga sa SIM card niya. So yun lang yung sa box niya. Sa phone naman, ganyan na-expect na merong box. Or yung box mismo ng iPhone. Dahil 1.6 na naman siya. Tapos wala din siyang headset. Which is good naman. May marami naman ako headset. Which is okay. So ito na yung phone. So I got the iPhone 5 in gold color. Bali yung una ko kasing na yung first na in-order ko is yung black. Bali na-order ako before nung 12.66. Pero days after, kinansel ng seller. Kaya noong July 12 nag-order ulit ako. Pero this time yung gold na dahil yung black na kasi. Yun na kasi yung last stock nung nag-order ako ng black. Kaya gold na lang yung inuha ko. Mas maganda saan yung black para parang full screen yung effect niya. Pero okay na din. Or spare phone lang naman for text call. Ganun. So open na siya. Nag-open naman siya. Pero yung open ko kanina mga 79% yung 79% yung battery percentage niya at unfortunately itong power adapter niya hindi siya gumagana. Nung tinry ko pag charge ko hindi siya gumagana kaya at okay lang naman mayroon akong spare na adapter dito pero ito naman is gumagana naman siya. So open na natin. As you can see nasa tab ko na siya kanina pa. Bali gusto ko sanang i-reset to pero tinanong ko yung seller pag ganun daw in case na may factory or hindi na gumana ng system niya hindi na siya makapalitin kaya hindi ko na lang nireset tapos gumawa rin ako at gumawa din ako ng iCloud. Bali first time ko kasi magka-iPhone kaya gumawa ko ng bago ganun. So this is what it looks like. Smooth naman siya. Trinay ko lang. Yung hindi lang kasi maganda is limited na apps lang talaga yung pwede yung ma-install dito dahil mostly iOS 12 and above or 11 ganun yung para maka-install ka. Most yung na-install ko pa lang dito is yung Facebook, yung TikTok, tas share it. Which is okay lang naman sa akin dahil spare phone ko lang naman to for call or text lang. At trinay ko na din yung SIM ko, umaga naman siya kaya factory unlock siya which is very good dahil hindi naman natin alam kung hindi ko kasi alam na nagbabasa na rin ako tungkol sa mga GPP unlock ganun. Pero ito factory unlock kahit anong SIM worldwide pwede siya for only 16 pesos. So may meron siyang free na jelly case na manipes at may mga dense na siya pero may konti dahil sa second hand din naman na to pero mukhang brand new pa rin siya. I bought this para may second camera din dahil yung ginagamit ko kasing camera is yung ito, Samsung Galaxy A7 2018. So in case na gusto kong mag-film ng what's on my phone or how I edit my Instagram ko nun, pwede ko na nalang gamitin ito para at least makagawa tayo ng more videos. Tapos Yung camera naman niya, I'll be inserting kung paano yung quality niya dito, yung camera niya. So testing, this is the camera or video quality of the iPhone 5. Video camera quality of the iPhone 5. Hey guys, so this is a gusto lang i-test itong camera ng iPhone 5 kung pwede pa siya pag-vlog. So far so good naman siya. Kung maganda yung lighting mo, maganda rin yung output niya pero try kong i-off yung as you can see, pag wala hindi maganda yung lighting, nagiging grainy na siya. Kaya kung siguro mas maganda to for travel ganoon, dahil for outdoor pala, outdoor videos ganoon. Kung sa indoor, kung may maganda kang light, siguro naman maganda din yung output ng camera or video quality nito. So this is the back camera of this iPhone 5 quality of the camera. So this is my very first iPhone. Dahil mostly Android kasi. First time na akong nagtry, first na phone ko is Nokia. When I was first year in college, I have this Nokia. Pero unfortunately, nanakaw siya nung first year ako. Kaya bumili ako ng keypad lang, yung my phone. For text lang, text or call lang. Tapos nung third year ata ako, 2014 yun. Third year college ako, bumili ako ng Samsung tablet. Hindi naman siya phone, tab siya, siyempre. Pero Android siya, hindi siya iPhone or Apple product. Yun. Which is gumagana pa rin yung tablet ko hanggang ngayon. Ito na siya. Yun lang, hindi na siya pwedeng maka-upload, maka-install ng maraming apps. Pero for music naman, maka-play naman siya. Tapos noong 2016, siyempre meron akong trabaho noon. Bumili ako ng, ayun, yung phone ko noon is yung Samsung J7. I know, Samsung na naman. J7 Prime, pero ngayon, binigay ko na sa kapatid ko. At gumagana din naman pala siya. Ngayon, yung current na phone ko is ito. Yung Samsung Galaxy A7 2018. And I just want to, to explore and try new things. Kung ano yung iOS, Apple ecosystem sinasabi nila. Pero hindi naman, isa lang naman. Yung phone, iPhone lang naman, wala naman akong watch or yung AirPods, iPads, ganun. Pero just wanted to try for experience, At so far, parang ang complicated ng OS na to dahil sa camera, wala ata siyang settings dito. Yung alam ko kasi is yung settings niya is nasa settings mismo. Hindi ko lang sure kung paano totoo. Pero okay naman siya, soft. Smooth pala. Smooth naman yung mga transition, tapos mga effects niya. And looks brand new. Kahit alam nyo, 1,600 pesos lang to. So the question is it worth it? For the price na 1,600 pesos, worth it naman siya. Yun lang, kung yung panggagamitan niya lang to is for call or text, or kung may yung browsing na ng internet, maganda siya. Pero kung hindi na kasi, try ko kasi i-install yung Snapchat, yung Instagram or Twitter. Hindi siya gumagana. Kailangan nang i-update hanggang 10 point something na katakas yung software update nito. Kaya, yun. So, that's it for the video. Thank you so much for watching and hopefully you're having a great day and always keep smiling.